kasi. Sir, meron pa. Meron pa, sir. Balikan ko na lang kayo kuya sa mga ano lang talaga nabigyan ko, no? Pasensya na po, naubos na kasi. Thank you po, sir. Opo. Pag namutan niyo po yung nakayanan namin. Salamat po, sir. Pag ano po kuya, balikan ko po kayo. Bigyan ko na po kayo. Sara, Duterte Green. Po? Sara Duterte. Opo, bibigyan tayo. Guys, nandito na kami sa aming chikot at inaantay na lang namin yung isang kasama namin para mag-undergo na kami sa aming mission ngayong araw. Yun po, mamimigay tayo ng masarap na buko pie. Ayan, diba? Makapal po yan, ha? Yun po yung pinopromo natin. So, ibigay natin to hindi sa mga tao na simpleng pamumuhay kundi doon sa nakikita natin naglalakad-lakad sila. So stay tuned lang po kayo at maghahanap po tayo ng mga posibleng mabigyan natin ngayong araw. Thank you. biktima natin, bale, ito. Mukhang di ba siya nag-aalmusal. Tama, unang target natin ito.
Pagkain to, pagkain. Ano mo ah? Ano na? Pagkain mo yan. Kukunin mo na. Mamaya oh. Sige na. Ano mo? Wala, ayaw niya. Sige na. Sa'yo yan. Kainin mo. Masarap yan. Ay, slice mo na lang. Na? Okay ba? Hindi siya nagsasalita eh. Siya yung unang-una nabigyan natin. So, yan po yung madalas na ginagawa natin. Pag kunwari kumita tayo ng konti, bibigay natin sa ibang sa ibang tao. O ate, sa'yo na yan. Let's go. Makauna pa tayo ng ibang biktima. Bigyan mo sa kanya ha. Umalis. Kuya, kuha po kayo isa. So guys, ito yung main target ko actually. Medyo malinis siya ngayon. So bibigyan natin siya ng buko pie. Brad, kumain ka na? Oh, kumain na. Ito nakikita rito eh. Pusin mo ha. Success. Natulong ka na. Ito na ako. Papunta kami ng madalas ko kasi nakikita wala na tapamid na sila. Yung family yan, taga dyan sa Manila pang pagkakaso pinakita. Baka na yung dati yung Pilipino. Yan nga lang ang nakikita namin.
Nakatatlo na po tayo guys. At kahit pa paano binigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon na ibigyan si tatay. Kaya si tatay, bibidyo mo. Ang hirap ng buhay, no? Ang hirap ng buhay. Sana kahit pa paano tayo nakatulong kami. Okay, let's go. May nakita kami isa, babalikan lang namin sa bed. Meron po tayo na sa Lakina. Guys, bibigyan kami sa'yo. Saka nakatira? Yan lang, yung trabaho nyo. Wala. Salamat po. Pang-apat. Yan guys, bale yun, naka-apat na po tayo. Kasama ko po itong mga to. Ayan o, ayan o, para makuha naman sila sa ano. Yeah. Naka-apat na po tayo na bigay. So susunod naman po, doon naman po sa Ordaneta dyan. Palabas na kami ng ano, malawang na kami ng Ordaneta. Dito na kami sa Bungat. Dito sa may tuloy. Hopefully, magustuhan ni tatay. Ayan po ni tatay oh. Ingat po kayo.
yun, mamigay pa tayo, maghanap pa tayo mga biktima dito. Ito yung biktimang masarap. Masarap sa puso. May pumuri po sa atin dito paano. Guys, ito po yung mga kabataan dito. Nahanap ko ibang kabataan dito eh. Sa kanya! Ate, ate. Dito rin na! Ibalo sa'yo! Sa kanya ba? Sir! Ito ka ba? Initin na siya! Luna! Luna! Wala na akong kahon. Luna! Sige ba? Bigyan mo si ate. Balikan ko na lang kayo kuya sa mga ano lang talaga nabigyan ko, no? Pasensya na po, naubos na kasi. Opo. Pag namunan niyo po yung nakayanan namin. Pag ano po kuya, balikan ko po kayo. Bigyan ko na po kayo. Sara, Green. Po? Sara Duterte. Opo, bibigyan tayo. Ayun sir, Salamat po. Ito, bale yun, nakabigay tayo ng mga ilan-ilan dito. Sa susunod na balik, baka magbigay din tayo ulit sa mga maradot ng katulad nila. Sure nga kayo dito. Thank you po! Yes, ito at successful po yung nagawa nating
pamimigay ng mga buko pie at happy po kami kahit paano na nabigyan natin yung mga kapatid natin dito sa May Ordaneta, Manawag at Pudorobio. Ngayon nandito kami sa Binalonan at kung meron pa sana may mamimigay pa sana kami, kaya lang naubos po kasi o konti lang po kasi yung dala namin. Anyway, yung mga nagawa natin ngayong araw, maraming salamat po at kahit paano nabigyan tayo ng magkakataon at oras na magbigay sa mga kapwa natin. Dito ginagawa lang po natin every time na kasi na kunwari maganda yung kita natin, nagbibigay tayo kahit paano sa mga kapwa natin. Nakakatawag dito, iba yung feeling kung nakakabigay ka nakakabigay kayo kasi sa kapwa mo, masaya, nakaka-overwhelm, lalo na pag naririnig mo yung mga sinasabi ng mga nung ali kanina na pa-thank you siya ng pa-thank you, tapos sabi ba babalikan nga namin. Yun, kahit paano kaya sa maliit na paraan nakatulong tayo. Yan po yung madalas na nangyayari once na maganda yung income ng MB Marketing o yung production team namin, yung team namin mismo sa Pizza Nation. Binabalik natin sa tao. Hindi namin talaga siya although nakakapag-ipon kami, pero yun usually sinishare po namin yung blessings. Kahit po konti, hindi po kami kumikita ng limpak-limpak or million-million dyan. Konti-konti lang po yan. Nasa libo lang po yan. Pero kahit pa paano sa maliit na paraan may babalik natin yan sa tao. At sana hindi po kami namumulitika, hindi po ako mahabol ng baka sabihin nyo politika nun. Hindi po kami mahabol ng hindi rin po kami nagpapasikat. Yun lang po talaga ginagawa lang po talaga namin para lang sa mga tao. Kaya sa susunod na pagkikita po mga kapatid, mga kapapsi, mga kabrothers, yan po sa mga iba't ibang area ng Pangasinan, kung sakaling magkaroon po kami ng pagkakataon na mapadaan po dyan, babalik at babalikan po namin kayo. Maraming salamat po sa mga tumangkilik sa aming produkto at asahan niyo po na yan pa rin po ang gagawin ng team once na gumaganda po at lumalaki palalo ang ating business. Maraming salamat po. Magandang buhay po sa inyo lahat. Wala na kasi kami ang buko pa, pera na lang po. Thank you po. Ingat po kayo, Nay. Sayang. Po sa Binalonan po kami ngayon. Yung pinakalas na natulungan natin, kaya lang naubos na kasi yung buko pa. Kung meron pa sana, at least busog sana sa nanay.